Hello mga Kuya Gel, so meron po tayong McDonald's over sa Cravings. Yan, so meron po tayong chicken, ala king, spaghetti, burger, apple pie, fries, caramel sundae, and drinks. So bago po tayo magsimula, pray muna po tayo. Ma'am, maraming salamat po sa pagkain binili po sa nato. Sana po mapagaling po lahat may sakit. Amen. So yun, hugas muna po tayo ng kamay at mukbang na po tayo. Okay po.
Top. Mick.